guys. Hi guys! Welcome back to another episode of my vlog. This time, isa sa nag-request ng vlog na to, yung kaibigan ko. So, we are going to show naman today kung paano magluto. Magluluto tayo ng isang special Korean food like Korean soup and side dishes. So, samahan niyo ako at magluto tayo. Let's go! Ito na nga guys, magluluto na tayo ngayon and makikita nyo, nandito kayo sa maliit naming kitchen. So, let's start now. So, ang uunahin kong lulutuin yung Doenjang soup. It's Korean soup. Isa to sa mga typical soup sa Korea na hinahanda ng mga Korean housewife para sa husband nila. Let's start. So, ito. Papakita ko sa inyo ngayon yung mga kailangan yung ingredients. Once na makabet yung magluto ng Korean soup sa house nyo. So, ito yung mga ingredients. So, kailangan nyo ng hipon. Zoom. Tapos, dilis na dried. Zoom ka. Tapos, zucchini, sibuyas, patatas, green chili, at saka yung green onion. At syempre, yung pinaka-important ingredients dito, yung doenjang paste. So, tignan natin ito. Kung ano itsura niya. Kung mabibili nyo to sa Korean store, pwede doon sa Gyomi. Nag-endorse ako. Gyomi store. Sa kahit anong Korean store, makakabili kayo nito. So, simple lang yung mga ingredients, guys, ng Korean soup na to. Pwede yung gawin. Kasi madali lang. So, ito yung itsura ng doenjang paste. Pala, ito yung Korean clay pot nila na ginagamit usually pag soup. Pero kahit anong naman, kaldero na meron kayong available, pwede din. So, ayun. Yung lastly, you have to put your shrimp. So sa shrimp, guys, kailangan nyo siyang balatan. Pero huwag nyo lang tanggalin yung ulo. So, sa doenjang soup, hindi tapon yung ulo.
1 minute 37 seconds later. You have to get one scoop of spatula over here, and we're gonna put Bonjour. up. Isa pa, konti. Okay, that's it. We're gonna add some water. A bit char English. Will you please repeat it? Dumagan, dagdagan natin ng 1 pinch, no, 2 pinch of salt. And that's it. Sasalang na natin siya for hanggang sa kumulo. Yeah. Medium low lang yung fire, guys, ha? Kung masyadong malakas. Kung masyadong lakas na. Para hindi ka masaktan. Okay. May hugot pa. Done! So, ayan, guys. Mga brad, mga sis, kumukulo na siya. So, wait na lang tayo, ha? Mga 10 minutes pa. A few moments later. Okay, ayan guys, titikman na natin siya ngayon. Korean powder. Para sa konting anghang, lagyan nyo din ito. Pero mga isang pinch lang para hindi masyado maanghangan yung mga kabataan. Kabataan ang pag-asa ng bayan. Okay, done. So, ayun na nga. So, for our second dish, gagawa tayo ng side dish. One for the children, tapos ang isa para kay hubby. So, maanghang, tsaka hindi maanghang. Ano mga kailangan ng ingredients nito? Korean radish, at tsaka carrots. So, kung wala kayong mahanap na Korean radish, okay lang yung regular na labanos. Labanos ba? Yun ba yung radish? So, unahin muna natin yung para sa kids. So, kailangan natin i-shred yung radish muna. So, ayan guys, tapos na siyang ma-shred. So, this time, ibababad natin siya sa salt. And then, we're going to mix, halo-halo. Tapos, set aside natin siya ng 5 to 7 minutes. So, yun lang. Wait na lang. A few moments later. Tapos na siyang bababad sa salt. Isasalang na natin siya ngayon. We need to wash it para matanggal yung alat. Kagaya ng kay Airy at kay Manchi. Okay. This time, ihahalo na natin yung mga ingredients ng spicy radish. Tapos na natin bigain yung shredded radish. So, ilagay na natin yung ingredients niya. Yung onion, at saka yung green chili na i-slice natin kanina.
vinegar. Kahit anong vinegar, kahit tuba. Charot. Tansya na lang. Sugar. Para dun sa spicy, lagyan din natin ulit siya ng konting salt. At saka yung pinaka-special para maging spicy, yung ating chili powder. We're gonna need gloves. Shout out nga pala po sa cameraman natin ngayon. Camera woman. Chris Kate Pisaras, maraming salamat. At shout out ko lang din yung video editor ko. Yung my one and only brother. My one and only brother. Dalawa yung brother ko ah. Ayun. Bunso pala. Si Carl Angelo Lubon Daniel. Sesame seeds. Pero kung wala, carry lang. Optional lang siya. Saan makakabili nito? Alam na. Korean grocery ulit. Okay. So, it's done. So, ayan guys. Our first side dish is done. Time naman yung radish for the kids, yung may halong carrots. So, imimix lang natin yung dalawang shredded carrots and radish. Diba? And then, add lang tayo ng vinegar. Okay lang, para hindi siya maasin. At saka yung sugar. Sugar. Madali lang siya guys, talagang quick and easy recipe. Mix ulit. And lastly, sesame seeds ulit. Okay, and then have to transfer it. Hirap kumilos dito kasi ang liit ng kusina namin. So, pag nag-subscribe kayo at nag-view kayo ng vlog ko, yayaman kami, hindi malaki na yung kusina namin. Alam niyo na guys. Huwag lang tayo mag-support sa mga artista ha. Supportahan din natin yung mga feeling artista. Wala tayo mga. Okay, now, so this is our second side dish for kids. Carrot and radish side dish. Ta-da! So, ito guys, isa to sa Korean side dish din for kids. Just quail egg, itlog ng pugo with soy sauce and garlic. So, kung gusto niyo tong malaman yung ano na to, recipe, PM niyo lang ako. Okay? So, tapos na yung pagluluto ko. Kakain na kami ngayon ng dinner. Charot. Okay, so it's time to eat time, dinner. Say hi guys to my vlog. My three sisters just went and scrambled eggs with my family. That's all. Okay. Let me stop you. Okay, okay, that's Yummy? Yummy yung soup? Hey, I'll see this one. This one too. The one that we made. So,
So, yun na guys. Kung may mga gusto kayong i-request na mga food, Korean food na gusto nyong mapanood, paano gawin or paano lutuin, comment down below lang kayo. Thank you guys for watching.